Hello mga Yinians, please subscribe to my YouTube channel. Click the notification bell button para ma-update ka sa mga video na i-upload ko. Ang vlog natin ngayon is mag-change over tayo ng motor, Mio Sporty. Okay mga Yinians, just keep on watching. Hello mga Yinians, bali mga Yinians yung ano niya, ito yung ano niya, bukasan niya ito. Ito, sa ilalim kasi, meron din yung bukasan sa ilalim. Ito, kaso hindi ko pa nasubukan dyan. Dito ako nag-change oil ito, bukasan nya. Kami yan, buksan muna natin. Gamitan natin ng tools. Itong tools na gamitan natin, 14, 17, tsaka 12. Bali mo yan, 12 ito, 12. Kasya yung 12 dito. 12 na tools. Yan, 12 na tools. Kami yan, just keep on watching. Bubuksan muna natin. Hello mga Yinians, hindi ko na mabuksan itong ano niya, yung kasi nalusted na, nagkamali ako kaya manghiram tayo ng tools. Manghiram tayo dun sa kumpare ko ng tools, manghiram tayo kasi hindi ko na mabuksan, lusted na yun, hindi na magkasya yung ano. Tsaka naputol yung ano, siguro sa katagalan siguro yun, naputol ito, yung pag-ikot ko naputol. Ganun siyang ano dito, naputol. Ito yung kaputol niya mga Yinians. Ayan o, puto tatlo ito 12 tsaka ano, putol, kaya magandang tayo ng tools. Ito yung gamit ko, wala, hindi na rin pumasok ayaw na rin. Nalost thread niya yung ano niya, thread niya dito. Sige mga yan, just keep on watching. Maghiram na tayo ng tools. Hello mga Yinians, nanghiram tayo ng tools, no? Tools, yung tools nila itong 12. Ang tools nila yung 12 tsaka 14. Ito pangbukas sa ilalim, to. Ito naman pangbukas sa gilid. Pero sinubukan natin to sa gilid, hindi na talaga pwede. Kasi itong tools na to, meron tong ano, tong ganito. Yung hiniram nito kay kumpare. Shoutout ka pala kay kay parang Crisante. Sa pagpahiram ng itong tools niya, pagpahiram tinuro din sa akin ito ni paring Eric, no, shout out din ni paring Eric. Ang galing mo pala dyan hindi ko alam. Kasi ito daw may guide ito pag ginanon mo, ito yung panghigpit ata, ito yung pangluwag din, o kaya na siya, may guide na siya, no. Ito lang lang tong dalawang ano na to, pahigpit, paluwag, ganyan. Pero malalaman mo yan pagdating dito sa sa hello mga Yinians, ito yung tools pala na hiniram ko, no. Sa ilalim na ako magbubukas kasi pag sa gilid mahirapan na. Ito yung 12 kasi hindi na siya maipasok. Ayan nalusted na kasi nalusted na, hindi na maipasok, nalusted na. Ayan mga Yinians, hindi na maipasok, lusted na. Kaya ang gagawin ko mga Yinians, ito na lang, no. Ito na lang, sa ilalim na ako magbubukas kasi dalawa kasi yung labasan ng langis, yung Mio Sporty sa gilid at sa ilalim. Sa ilalim ako magbubukas, ito paluwag, pahigpit ito. Ito paluwag ang gamit ko. Kaya bubuksan ko na yung ilalim mga Yinians. Okay mga Yinians, sa tools na ito, sa pagpahiram ni paring Crisante, shout out siya paring Crisante, sa pagpahiram mo sa tools na to, nabuksan ko na rin kasi may guide siya ito yung paluwag, ito yung pahigpit. Kaya may guide siya. Kaya kung gusto yung paluwag, ito lang. Gusto yung pahigpit, ganito lang. Kaya salamat paring Crisante sa pagpahiram sa tools. Salamat din paring Eric sa turo mo sa tools na to. Shout out sa inyong dalawa. Okay, thank you kasi nabuksan na natin. Ngayon, i-ano natin yung langis. Kasi kung didil sa tools na to, hindi tayo mabubuksan kasi matigas na kasi, matigas na. Okay, nabuksan na natin yung ilalim. Kaya ngayon, kukunan na natin yung langis. Okay. Langis. Ito na. Medyo bukas na siya. Tanggalin natin tong tanggalin natin tong bukas na. Naiikot ko na yung langis na lang ang yan natin yung tabo. Naiikot ko na. Kaya ito na. Naiikot ko na yung ilalim ito yung ilalim yan yan yung yan, malaki ang sa ilalim malaki yung parang ano daw? Ito na, malapit na. Kunti na lang.
O yan na mga Indians. Ito na. Ayan na. Ito na mga Indians. So ito yung ano. Ito. Langis. Wala naman nahuhulog dyan. Yan lang naman. May gasket siya. No? Yan lang. Yung mga Indians, no? Kasi ito mahirap nang buksan. Ito. Alusted na kasi hindi na may pasok yung ano, yung dosi. Ito pala yung mga tools na ginamit ko kanina mga Indians. Nahirapan pa ako, gumamit ako ng martilyo. Ito pa yung mga tools na gamit ko at nabali itong ano, ito nabali mga Indians. So nabali ito kasi ito yung dosi kanina. Kailangan talaga yung tools na ano, tools na kagaya nito. Yan, power tools yung tawag dyan eh, yung may pahigpit, may paluwag, nakaano na siya. Kaya ngayon pag may pera tayo, bibili tayo ng ganito, maganda ito. Ipon muna tayo ng pera, no? Mahal siguro to, mahal ata to eh. Kaya maganda itong tools na ganyan kasi may guide siya, may guide na paluwag, pahigpit, no? May guide siya, hindi ka na mahirapan, mag ano. Ito na mismo magsasabi sa inyo kung paluwag, pahigpit, kung pataas po, kung pagbaba ang pahigpit o paluwag. Ito na mismo mag-guide. Kasi itong bali mga yan, itong 12 wala na, hindi ko na maipasok, lost na talaga ito mga yan. So kaya hindi ko na sinubukan, yan o, lost na talaga o. Wala na, ano na, kaya hindi ko na dito binuksan. Kaya nagbukas ako sa ilalim na, hindi na ako na dito nagbukas. Wala na, hindi ko na maipasok o. Another one. Ayaw na, hindi na mabuksan. Kaya kayo mga Indians, just keep on watching kasi natin yung ano na langis para lagyan natin ng langis na. Okay mga Indians, just keep on watching. Indians, ito pala yung ano, yung sa takip sa ilalim ng Mio Sporty. Ito yung takip niya. Pagkatapos bago ang takip niya, meron pa palang ano, yung filter. Ito yung filter, no mga Indians. Ayan mga Indians, napakita ko sa inyo yung filter ng Mio Sporty. Ito yun, tapos takip na pagbalik mamaya. Okay mga Indians, just keep on watching. Wala nang tumutulo kaya balik na natin yung takip. Ito mga Indians, pagbalik pala, ito yung forma niya. Tapos pag ganito, ganyan mga Indians. Tapos ilagay na sa ilalim. Ganyan forma niya mga Indians, ganyan. Mga Indians, ganyan forma niya. Tapos ito ilagay sa butas, ganyan na, tapos ilak na. So mga Indians, just keep on watching. Andyan na mga Indians, nakalagay na sa ilalim. Ito mga Indians, so yung takip nakalagay na. Ngayon higpitan lang natin mga Indians. Ito po, higpitan lang natin. Ito mga Indians, naka-design na sa ano, ito yung paluwag, ito yung paghigpit. Kaya higpitan natin mga Indians. Higpitan natin. Okay mga Indians, just keep on watching. Hello mga Indians, tapos ito mga Indians, ito naman palitan natin to. Yung ano niya, yung lungs niya, ito palitan natin. Ngayon bubuksan muna natin itong ilalim. Okay mga Indians, just keep on watching. Ito mga Indians, ang pinabukas natin 12. Ito mga Indians, 12. Ang pinabukas natin ito 12 ito. Kasi 12 ito, para dito sa gilid 12. Yan ang pinabukas natin. Tanggal natin mga Indians kasi bukas na siya eh. Bukas na. Tanggalan natin ng langis lang. Yung ano to, ito yung tatawag na gear oil. Gear oil, malapit na. Malapit na mabuksan ang gear oil. Konti na lang. Konting ikot na lang. Mabubukasan na. Ayan na. Ayan na. Malinaw siya. Malinaw yung langis sa mga Indians. So malinaw. Malinaw yung langis niya. Hindi pa marumi. Ayan o. Nagpalit na tayo. Kasi siguro pangatlong palit ng change oil. Palitan ko natin ng gear oil naman. Hindi naman yung palit lang ng palit kasi malinaw pa naman eh. Every change oil siguro mga 3 beses o tsaka palitan yung gear oil.
Kaya mga yinyans, ayan na, pagkatapos ng tulo niya, ibalik na natin yan. Pagkatapos ng wala ng tulo masyado. Hello mga yinyans, habang hinantay pa natin yung yung gear oil, yung tulo niya. Ngayon, ilagay natin ng langis yung yung Mio Sporty natin. Ito pala yung langis. Ito pala napili ko yung langis, yung Yamaha Lube 4-stroke motor oil EPI Service SL. Ito yung pinapili ko kasi for automatic nakalagay dito optimum performance for automatic motorcycle only, no? Kasi automatic tong Mio Sporty natin, kaya ito yung ilagay natin yung langis kasi automatic siya. Kaya ito napili ko. Tapos nakalagay dito, no? MB Jaso T. Nakalagay ito MB, no? Hindi ko alam kung ibig sabihin ng MB, no? Kaya ito yung nakalagay is AA 20W40 no? Okay mga yinyans, no? Basta ito lang napili ko kasi meron din Yamaha Lube, hindi automatic, pero ito yung napili ko kasi automatic automatic tong Mio natin, kaya ito napili ko. Kung may mas maganda pa itong langis na just comment down below kung anong magandang langis para sa Mio Sporty at pwede nating subukan. Okay mga yinyans, sa ngayon ito muna ang langis natin. Just keep on watching. Yan mga yinyans, buksan natin tong itong pataas at ito pataas, buksan natin. O yan, pataas na, buksan na. Okay, ngayon ang mga yinyans, kunin natin yung imbudo. Ito mga yinyans, yung imbudo binalat natin sa plastic kasi para safe siya, wala siyang alikabok pag ginamit natin ulit. Mga yinyans, ito na yung imbudo mga yinyans, no? Malinis naman siya, no? Pero punasan pa natin para sigurado, para walang alikabok, na papasok sa makina. Okay na mga yinyans, malinis na, ilagay na natin imbudo, malinis na. Tanggalin na natin tong okay, tapos yung punasan natin kasi medyo may langis na kunti doon sa ilalim. Punasan muna natin bago ilagay ito yung imbudo. Punasan muna natin. Lagyan natin yung langis na kunti na nasa ilalim. Lagyan natin. Yan, malinis naman na. Yan na, malinis na. Lagyan natin yung imbudo. Ay, hindi pwede. Mali yung imbudo yung naku po, paano to? Hindi pwedeng imbudo nito. Ayaw. Paano kaya? Yan, ito na yung imbudo, no? Ilagay natin doon. Siguro tayong malinis lang. Ito pinunasan ko na ito mga yinyans. Yung karton pinunasan ko na, kaya malinis na to. Kaya bago nyo ito gayahin mga yinyans, kailangan malinis talaga para hindi masira ang makina. Kaya mga yinyans, just keep on watching. Ibudo na karton, kaya mamaya kaya ilagay natin yung mga likes ng mga yinyans. Okay mga yinyans, just keep on watching. Mga yinyans, ayan na yung natin, taka yung imbudo na karton ang ginamit natin. Ito ito yung change oil natin. Patapos na, kaya paubos mga yinyans, kaya okay na. Salamat sa mga yinyans. Just keep on watching mga yinyans para sa change oil natin sa gear oil. Okay mga yinyans, salamat. Just keep on watching. Hello mga yinyans, ilagay natin yung yung Yamaha Lube gear oil dito sa dito siya diyan. Ilalagay natin diyan mga yinyans. Okay mga yinyans, just keep on watching. Okay mga yinyans, ilagay na natin ang gear oil. Mga yinyans, nilagay na natin.
Wala nang tumutulo. Ayan mga inyans, okay na. Okay na mga inyans. Check natin kung nalakbang mabuti yung ilalim niya. Wala bang tagas. Pakundi pa anda rin ang makina. Ito yung mga inyans, yung ilalim nito. Wala bang tagas. Nalakbang mabuti ito. Ayan mga inyans. Okay, pantarin na natin. Check muna natin mga inyans kung may gasolina. Check muna natin mga inyans kung may gasolina bago tayo paandarin. Check muna natin mga inyans. Buksan muna natin kung may ano siya, gasolina. May konti pa mga inyans gasolina, pwede pa pandarin to. Konti pa mga inyans. Bago natin i-switch, no, check muna natin ng ilang beses, 3 siguro, para umangat yung ano, umangat yung langis. 1 2 3 4 5. Okay na. Mamaya i-switch natin. Yan. Bago natin paandarin. Kung bubusina na siya, kaya bumusina, baka kailangan pa paandarin bago bubusina. Okay mga inyans, paandarin natin. Matagal pa andarin. Matagal pa andarin. Matagal pa din mga inyans. Ayun ang mandar. Sa wakas mga inyans, umandar na rin. No, umandar na rin siya sa wakas. No, nirevolusyonan ko nito ng konti. Umandar na. Busina. O, bumusina na siya. Okay na. Medyo tumunog na. Pause nga lang. Okay. Ayan mga inyans. Umandar na siya. Okay. Maraming masalamat sa panonood sa video ko, sa aking pag-change cover sa aking sa Mio Sporty. Okay mga inyans. Okay, please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification bell button para ma-update kayo sa mga video na mga i-upload ko. Okay mga inyans. Okay, salamat sa mapanood. Thanks for watching mga inyans, and God bless you everyone, and more power.